Ilang bayan po sa Pangasinan patuloy na apektado ng kawalan po ng internet naman dahil sa bagyong si Uwan. Dahil po, para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Walang signal, yan ang daing ng ilang internet users sa probinsya ng Pangasinan matapos dumaan ng Super Typhoon Uwan kung saan nakaranas ng fiber cut ang ilang telecommunication companies sa Pilipinas. Patuloy na nakararanas ng kawalan ng koneksyon sa internet at mobile services ang ilang bayan sa Pangasinan matapos ang epekto ng bagyong Uwan. Ayon sa Department of Information and Communications Technology, National Telecommunications Commission at mga pangunahing telecommunications company, sinasagawan na ang agarang restoration ng mga linya na nasira dahil sa mga nagtumbahang puno at poste ng kuryente. Batay sa ulat ng DICT noong 10 ng Nobyembre alas 7 ng gabi, tuloy-tuloy na ang pagbabalik ng koneksyon sa ilang lugar sa probinsya. Bagaman may ilang barangay at bayan pa ring limitado ang serbisyo, kabilang sa mga naapektuhang bayan ng Mangaldan at Agno. Mostly down po kasi due to power interruption na rin sa area. So ay nagkaroon ata ng fiber cut sa linya nila. So nag-react din yung mga ibang residents natin, mga contact person bawat area. So sa Mangaldan affected ang naripot sa amin. Sa may Agno, pahirapan din. Sa kabuuan, umabot na sa 67% ang network availability ng DITO, 58% sa Globe, 74% sa Smart, at 52% naman sa Converge. Siniguro naman ng mga otoridad sa publiko na ganap na may babalik ang internet at mobile services sa buong lalawigan sa mga susunod na oras o araw habang nagpapatuloy ang restoration efforts. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.